Yan, what's up mga ka-Thailander. So, dito tayo ngayon sa Hercules. Kuha natin yung mga order natin. So, isa yan sa ginagawa. So, pasalamat tayo sa Hercules. Very big thank you na pinapasok tayo dito. Yan, daming mga CNC block. Dami ding mga nagkalat ditong mga pyesa. So yan, pakita natin yung process para sa order natin na CNC 57. So yan mga ka-Thailander, andito tayo kay Master Hercules. So yan, pinagawa na yung natin 57 drag bike natin. Yan. So busy dito si Master. Ganda oh. Thailander. CNC Hercules. Dami Hercules. Yan mga Thailander. Brought to you by Hercules. So, meron dito X-Max. Yan, X-Max. Ito naman CBR. Yan, and then X-Max. X-Max na din. Yan, tapos na mga katay.
So ito mga Thailander, puputasan para sa return ng oil. Okay na mga ka-Thailander. Oh, grabe talaga si Master. Master Hercules. Yan, ito yung gawang Hercules mga Thailander. So, tatakbo to sa drag bike natin. And of course, maraming salamat sa Hercules. Alright, so yung piston nito hindi pa tapos kasi naubusan sila yung doom na piston. So, papagawa na lang tayo. Tapos yung crankshaft, tsaka yung head next week. Yan mga katay, pag gusto nyo din magpagawa ng head, meron din tayong head dito na. So, message lang kayo. Pwede tayong mag-order dito kay Master Hercules. Yan. Lahat ng motor head, if gusto nyo rin ng Wave 125 tapos head niya CBR, pwede din dito kay Master.